I'm Jean-Mark Miranda, Service and Parts Head of Haima Cars Pampanga. The jobs we offer at Haima Pampanga are siyempre yung preventive maintenance natin. So every 5,000 kilometers. So yung advice namin sa customer, or 3 to 4 months kailangan ng pa-service yung sasakyan. Especially yung mga under warranties na mga sasakyan natin. Aside from that, yung general jobs natin, like kung may concern sila sa halimbawa, hindi umaandar yung windows natin, or may makalampag na naririnig, or kung ano man yung considered as general jobs. And then meron tayong body works and painting sa insurance and sa warranty. Ako si Meldon Heron, kasi po kung saan ako nagtatawag ng mga piyesa ng Haima. Actually, nakontak ko itong San Fernando, Pampanga. Nag-abil naman sila na mayroon sila. Lahat ng piyesa sa kanila, mayroon. So unang-una, pinapakinggan namin ng maayos yung mga concern nila para maintindihan namin yung concerns nila. Bine-verify namin yung mga concerns nila through road test, or pinapakita namin yung para accurate talaga yung yung receiving. Yun yung pinaka-importante na matumbok natin kaagad yung concern ng customer. Magawa natin na maayos yung concern niya. Nasa driver kasi po yun, kaya nasira ito, napapabayaan nila, kaya nagka-overheat siya. Pero yun, ito lang naman po ang nasira niya, mga ganito lang. Minor lang po yung nasira sa Haima. Maganda sa Haima talaga po. Mahirap naman ipangako yung hindi mo kayang ibigay, no? So, bibigyan mo siya ng timeline. Importante kasi sa customer yung oras. So, kailangan pag pinangako mo ng ganito, so kailangan yung before the promise time, kailangan mong deliver. And then, pag hindi mo kaya talagang i-deliver dun sa promise time, kailangan naman inform mo siya. So, para may adjustment. And then, bakit ka nag-extend ng oras? Kasi importante yun. So, communication is the key, sabi nga, no? Kasi, tsaka number 1, kailangan honest ka sa customer. Pag hindi ka kasi honest, malalaman yan lilitaw So, kung mas maganda kung wala kang tinatago sa client. Pag nakuha mo kasi yung trust ni client, parang forever yan So, pag halimbawa hindi naman kami bago, no? 2010 pa yung Haima. Yung mga clients namin before, so pag bumalik yan, napaka-fulfilling. So, sasabihin, kahit na China brand yung sasakyan nyo, so hanggang okay pa, no? So, kasi yun palagi sinasabi pag China brand Sobrang bilis po ang pagkuhan nila ng mga piyesa. Pagdating ko po dito, andyan na agad yung mga piyesa nila. Actually, sir, madam, yung Haima, yung minemaintain ko, 2016 model pa mga. Ngayon lang po nasira. Yung head gasket lang po, at saka yung mga. Kasi actually, yung release bearing, pwede pa naman yan At saka yung clutch lining, pwede pa. Kaya lang, nabuksan na yung makina, kaya pinalitan ko na rin para hindi doble-doble ang paggawa. Meron kaming promo ngayon, yung red tag sale ng mga parts natin. So, starting yan nung last May pa. So, 50% on selected items sa mga body parts. So, tapos 30% selected items sa mga general mechanical parts niya. So, tawag lang kayo, baka kasama doon. So, baka kailangan nyo ng mga parts na So, meron tayong mga body panels dito. Talagang accommodating sila. Lahat po ng pyesa nila nandito sa Pampanga. Okay po, malapit lang po nabilihan. Kahit sa Pangasinan pa kami, Baguio, malapit pa rin po. Kaya sa Manila o kaya Laguna, malayo na po na doon. We invite you sa mga kabalen natin, bumisita po kayo sa aming showroom, sa aming service center. Kung ano yung kailangan nyo para sa mga Haima units nyo, either sa parts po or kung
kailangan ho kayong mga services or maintenance ho na kailangan gawin sa sasakyan nyo, pasyal ho kayo dito sa amin sa San Fernando, Pampanga. My name is Blessy Bautista po. Si Haima, sir, developed by Mazda. So yung meaning ni Haima is Hainan China and yung MA is Mazda. So 15 years na po siya sa Philippines, last January po. Si Haima B70 po, sa price niya na dating 1 million, meron po kaming promo ngayon na 799 na lang. Tapos meron po siyang 4 months free amortization. So si Haima B70 is naka-turbo na po siya, 1.5, naka-keyless, naka 6-seater with leather seat, and sunroof sa 799 na presyo. And yung legroom niya, medyo hindi siya masikip. Then, yung captain seat, nagbibigay siya ng relaxation, sir. Kasi nabebed naman siya. Sa likod, sir, mapo-fold mo siya dun sa likod na flat. Pwede kang maglagay ng mga maleta, balikbayan box, ganyan po. Pwede po kaming cash and installment, sir. Tapos, yung pong down payment, 60,000 po. Tapos, meron po siyang free 4-month amortization, sir. Subject for approval po yun, sir. Yung after sales po, yung nabibigay ni Laos is yung LGC Cares po. 24/7 po siya. Worth of 32,000, sir. Yung LGC Cares po, like, pag nasiraan ka sa labas, makokontak mo kami 24/7. Yung towing, ganun po. Service na kapag nasiraan ka sa labas, sir. Makakontak nyo kami through FB page, sa personal page ko po, and sa number ko po. For more inquiries, you can contact me in 0918-854-2945.